Minasan, konnichiwa. Kaycee desu. If you want to know some tips in learning the Japanese language, mite kudasai. Hello everyone, this is Kaycee, and for today's video, I'll be sharing some tips that might also help you in studying Japanese. So, ito kasi yung mga ginawa ko nung nag-uumpisa pa lang ako mag-aral, and currently, ito pa rin naman yung ginagawa ko since I'm on the process of learning the language. So, ready na ba kayo para sa mga tips na to? Let's start! Tip number 1, mnemonics. I think na-mention ko naman na to sa mga previous video natin at ito rin yung ginawa nating technique para ma-familiarize natin yung mga Japanese characters, both hiragana and katakana. So ano ba yung mnemonics? Ito yung pag-associate natin ng character sa ibang bagay para mas madali natin siyang matandaan. Let's say for example, di ba, dun sa hiragana a, in-associate natin siya or parang visualize natin siya na meron siyang malaking letter A or A dun sa gitna ng character. And then, sa hiragana character naman natin for nu, in-associate naman natin siya na parang itsura siyang noodles na may chopsticks. And then, sa katakana naman, yung A natin na character, i-associate din natin siya na meron tayong nakikitang letter A or A na nakahiga dun sa character niya. And then, yung sa katakana O naman natin, na-associate natin siya na para siyang isang opera singer, diba? Na parang O, ganun yung sinasabi niya. Although, in hiragana, mas curvy kasi yung mga strokes niya, kaya mas madaling gawa ng mnemonics. However, for katakana, medyo angular kasi yung strokes niya eh. So, medyo yung iba, mahirap talagang gawa ng mnemonics. Tsaka minsan parang wala ka talagang ma-associate. And as for kanji naman, pwedeng ma-relate yung kanji character sa mismong meaning niya, kagaya na lang nito. Additional challenge talaga yung pag-aaral ng mga Japanese characters. Kasi unlike sa mga ibang foreign language, kaya mo siyang basahin since naka-alphabet naman siya. Yun nga lang, hindi mo alam yung meaning and hindi mo rin alam yung pronunciation. So sa Japanese naman, kailangan mo nang aralin yung mga character para mabasa mo. Pero once nabasa mo siya, hindi mo rin alam kung ano yung meaning and hindi mo rin alam kung ano yung pronunciation. So, makakatulong talaga sa atin yung mga ganitong techniques like yung mnemonics para sa mga strategy natin ng pag-aaral. Tip number 2, immersion. Ako ang ginagawa ko para ma-immerse ko yung sarili ko sa Japanese language. Nanonood ako ng mga Japanese drama or kaya movies. Sa Netflix, maraming mga Japanese movies or Japanese series na makikita ninyo at magaganda din naman. Isa sa mga i-recommend ko na ni-recommend din ng sensei namin is yung Terrace House. So, para siyang Pinoy Big Brother dito sa atin. Although sa kanila kasi walang eviction, tapos nakakalabas sila. Saka anytime, pagka gusto mo nang umalis dun sa bahay, pwede ka nang umalis. Basta kuha mo na yung goal mo. Nakikinig din ako ng mga J.POP or mga Japanese music on my way to work or while working kahit na hindi ko siya naiintindihan. Ang key lang naman kasi natin dito is marinig natin dun sa kanta yung word na Japanese or malaman din natin kung paano siya pinopronounce. So usually, ang mga music na pinakikinggan ko or yung Japanese music na pinakikinggan ko is from Arashi or kaya One OK Rock. So yung Arashi kasi isa sa mga sikat na boy band ng Japanese. Although medyo matagal na kasi sila, siguro may mga ibang boy bands na din ang mga sumisikat ngayon. So sa panonood niyo ng J-drama and pakikinig ng J-pop,
makaka-pick up kayo ng mga words or minsan pa nga mga expression nila eh. Pwede rin pala yung panonood ng anime. Although yung sa anime kasi, hindi kasi in a polite form yung mga ginagamit nilang words doon. Kasi syempre, di ba, minsan nag-aaway-aaway sila, ganon. However, makaka-pick up pa rin naman tayo ng mga words. Tip number 3. Vocabulary. So, kailangan natin syempre i-expand yung vocabs natin, di ba? So, I suggest, every day, kailangan meron tayong nalalaman na bagong Japanese word. So, pwede tayong kumuha ng notebook, tapos ilista natin kung ano na yung mga words na Japanese na alam natin. Siguro everyday gawin natin yun. Depende na lang sa inyo kung ilang words per day yung gusto ninyong alamin. Siguro pwedeng 10, pwede rin naman 5. Depende dun sa kung ano yung goal ninyo. Let's say, for example, ang target goal mo is matuto ka ng Japanese within 6 months. Yung fluent na pagsasalita ha, at saka yung parang conversational level. So, kailangan dagdagan mo yung vocabs mo per day. But make sure na maaalala mo lahat. Kasi baka yung for today naaalala mo, pero yung kahapon at saka nung isang araw, hindi mo na naalala. Isa sa mga ginagawa ko para maalala ko yung isang vocabulary, ina-associate ko yung Japanese word sa isang Filipino word para mas may relation sila sa isa't isa. So, pwede mo rin yung gawin kung ano man yung language mo. So, for example, yung word na bag. In Japanese, yung bag is kaban. So, ako in-associate ko siya sa Filipino na parang kaban ng bigas. Ganun yung iniisip ko. So, parang iniisip ko na lang ano ba yung shape ng kaban ng bigas, ka-shape siya ng bag. Ganon. So, another example is yung clock or watch. So, in Japanese, ang clock or watch is poke. So, in-associate ko naman siya sa sound na ginagawa ng relo or ng watch, diba? Yung tick-tock, tick-tock. Ayun, tokke. So, yun. Ewan ko if it will make sense sa inyo, pero nakatulong yung mga ganong technique para sa pagkabisado ko ng Japanese word. So, sa panonood niyo ng Japanese drama and pakikinig niyo ng mga J-POP, makaka-pick up kayo dun ng mga words. So, pag na-pick up nyo, pwede nyo nang i-look up and then ilagay nyo na dun sa notes ninyo ng vocabulary list niyo ng Japanese. So, ako, for example, nung nakinig ako ng music, lagi kong narinig yung zutto. And then, dun naman sa panonood ko ng series, naririnig ko yung expression nila na majide? At saka yung yokata. Tip number 4. Japanese tutorials. So, dito sa YouTube, marami naman din tayo pwedeng i-subscribe para sa mga tutorial. And then, pwede rin tayong mag-install ng mga apps na pwede natin gamitin para maka-aid sa pag-aaral natin ng Japanese. So, may mga ibang apps nga lang na may bayad na for a certain, after a certain period of time. Pero, siguro gawin na lang natin, i-maximize natin yung free version ng app na yun, di ba? And then, for example, gusto mo talaga yung app at saka sa tingin mo, makakatulong talaga sa'yo. Go ahead, i-purchase mo yon and make sure lang na ginagamit mo siya para sulit yung bayad mo. So, ako personally, ang mga in-install ko, Shirabejisho para sa dictionary, tapos Easy Japanese for Beginners para sa conversational and listening practices, and then Mirai Japanese para sa mga Japanese lessons. Although si Mirai Japanese, after beginner level, meron ng bayad yung app na yun. So, kailangan mo na mag-subscribe. Additional lang din, sa Spotify, nagda-download din ako ng mga Japanese podcasts. Ilan sa mga din-download ko is yung Japanese Survival Phrases and Japanese Pod 101. And then, yung isa pa ay Learn Japanese with Manga Sensei. Tip number 5. Application.
So dito, since application na siya, kailangan na nating humanap ng makakausap or yung tinatawag nating language partner para ma-practice nyo yung conversational skills ninyo. So, mas maganda kung native Japanese yung makakausap natin or mapagpa-practicean natin. Pero kung wala naman, pwede na din syempre yung marunong naman magsalita ng Japanese. Ang maganda lang kasi pag native Japanese, yung pronunciation ng mga words, mas makuha natin syempre, at language nila yun. So, alam na alam nila yun. However, kung wala naman tayong kilalang native Japanese, wala rin tayong kilalang marunong magsalita ng Japanese, pwede tayong mag-install ng app like yung Hello Talk and italki. Ito, parang hahanap ka dito ng language partner mo online. So, ayun, mag-i-interact kayo, pwede mo siyang kausapin. Yung mga makakausap mo dito na Japanese, gusto naman nilang matuto ng English. So, para kayong magpapalitan ng language or parang language sharing ang mangyayari. Siya, tuturuan kanyang mag-Japanese, as ikaw naman, turuan mo siyang mag-English. So, give and take yun. However, kung medyo nahihiya ka naman na makipag-usap, pwede namang chat-chat lang kayo and then magtanong ka sa kanya kung meron kang mga gustong itanong, may mga hindi malinaw sa'yo, na mga lessons or mga topics. So, pwede mong itanong sa kanya. Then, pwede ka rin magpa-correct sa kanya ng grammar, spelling, and then, siya din naman, kapag may gusto rin naman siyang ipa-correct sa'yo na English, grammar, and then spelling, tulungan mo din siya. However, kung nahihiya ka naman kumausap ng stranger online, kausapin mo na lang ng Japanese yung mga friends mo. Pero hindi mo naman yung tipong kukwentuhan sila in Japanese kasi hindi ka naman nila maiintindihan. Siguro kahit yung mga simpleng konnichiwa pagka magkakasalubong kayo, or kaya naman pagka umaga, pwede mo siyang batiin ng ohayo. Tapos pwede naman kapag magti-thank you ka. Siyempre, common naman yun, diba? Yung Arigatou Gozaimashita. Kaya, Arigatou. Ganun sabihin mo sa kanya. Tapos kapag gusto mo naman siyang kamustahin, sabihin mo sa kanya, "O genki desu ka?" Yun. Mga simpleng gano'n at least na-apply mo siya. And then ako, every time makakakita ko ng hiragana, and kadalasan katakana characters sa mga t-shirt, tinatry ko siyang basahin para ma-practice naman yung reading ko in numbers. Yung mga plate number ng kotse, yun, binabasa ko yun in Japanese para ma-practice ko yun sa numbers naman. So, ayun na lahat ng mga tips ko para sa inyo. And I hope na makatulong to sa inyo. Please don't forget to like this video and comment down below sa mga suggestions and questions ninyo para sa akin. And please don't forget to subscribe to my channel. Good luck! Ganbatte kudasai! Arigatou gozaimasu! Bye-bye! Jane!